Subscribe Bagete TV! Nagrigang sultuban. Deyo. Nagrigang sultuban tal. Deyo. Sultop. Ata siyempre hanggar nga masultuban at natatanan. Sultop, sultop. Layo. Oh my God! Wow! Kami no, napakaganda dito. Yan, ito naman, di ba? Guys, Artel Beach pala to. Hindi kami natuloy kasi sa sa Pulipul Island. So ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nanood nito. Sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe na kayo, di ba? A few moments later. Kanya-kanyang dala na, di ba? Kanyang dala, kanya-kanyang dala. Alright. Mga tol, ano masasabi nyo sa pagiging vlogger ko? Enjoy! Angel.